So okay mga paps, may nagsa akin, bakit sir, lagi ka na ng rice. Hindi ka man lang kumakain. So ngayon, dadagdag ko tong parang isang segment. Nandito ako sa Rawis, Legazpi City, kung saan makikita ninyo yung Dobbs Buko Bok Choy. Yan. Ayan yung para makita ninyo kung saan makita ninyo yung saan sakto yung lugar. Sa likod ko, ayan yung University of Santo Tomas. At ito yung kahabaan ng Rawis Road. Hindi ko alam kung anong road ko. Basta Rawis, ayun yung Yawa Bridge. Actually, nasa may Yawa Bridge talaga sila. Ayan. Nasa may Yawa Bridge. Ito yung store. Bali, try natin ngayon yung buko bok choy nila. Kung okay ba talaga. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find a light in your soul, I'll be there. So ayan guys, i-serve na yung buko bok choy sa atin. Tignan ninyo. So ayan, yung bok choy nila is nakalagay sa loob ng buko. Tapos may libreng juice pa. Kuya, libre ang juice. Libre ang juice guys. Bale, sa halagang 65 pesos guys, meron ka ng buko juice, meron ka pang bok choy. Ayan. Bale, tikman na natin. So guys, nandito yung may-ari ng Dobbs Buko Bok Choy, si Ma'am Cherise. Hello sa lahat na tumatangkilik ng Dobbs Buko Bok Choy. So, wala pa kami 1 month. We started September 26 of 2017. So, mag 1 month pa lang kami. So, pero ang dami na, hindi na-amaze kami sa mga na-amaze kami sa mga tumatangkilik ng Dobbs Buko Bok Choy. I don't know why. Because this started lang sabi ko kasi sa asawa ko na gawa tayo kasi na-rent namin itong place. So sabi ko, let's make a recipe na even yung mga anak natin kakainin siya. So ang kagandahan dito sa bok choy namin is wala kaming processed food, wala itong MSG, wala itong kung anong linagay. Dobbs Buko Bok Choy. And ang kagandahan nito, this is healthy food talaga ito. And aside from meron ka ng buko with bok choy, yung may bok choy ka na with buko, kasi we serve pa with buko juice. Free na yung buko juice kasi sayang naman yung buko juice. Yan guys, may free buko juice. So guys, meron pa silang bagong menu at ito na yon. When you're out of focus, I will be the So yun guys, salamat sa panonood at salamat po Ma'am Cherise. At please support guys ang mga local shops natin dito sa Bicol. See you next week, another video naman. At kung meron pa kayong alam na mga shops, anything na local, comment na lang kayo dyan sa baba at para ma-visit ko. Sige, thank you!